Hi guys. So, meron na naman palang dumating sa atin na parcel, no, galing sa online. Noong nakaraan kasi, nag-research ako kung paano magpalit ng headlight ng sasakyan. Meron akong nakita ng mga videos kung paano nagpapalit ng from halogen to LED bulb. So, yun, nag-check ako, na-research ko muna kung ano yung tamang headlight, yung ginagamit na halogen bulb, yung kung ano yung size niya, and kung ano yung socket niya. Importante kasi yun, no? Para hindi masayang yung bibili ninyo. Kasi baka mamaya bumili kayo tapos hindi naman pala compatible. So, sayang yung pera. So, yun. Ito nga pala siya, guys. Ayan, bubuksan natin siya ngayon para ma-check natin yung item. Ayan. So, quick unboxing lang tayo, guys. Para makita lang natin yung item. So, ito siya, guys. Ayan. 2 auto LED headlight. So, ito yung nabili natin, no. Buksan na natin siya, guys. Tingnan natin kung ano yung itsura niya sa loob. Dali, ayusin lang natin, ha. Ayan. So, open natin siya, guys. So, ito yung manual niya, no. Yan yung instruction kung paano natin siya ikakabit. Tapos, ito na yung mismong headlight natin. Secured naman yung packaging niya. Meron naman siyang nakalagay na styro sa loob. Ano? Tapos, ito na yung headlight natin. Ayan, kung makikita nyo, tatlo yung paa niya. So, ayan yung H4. Tapos, meron siyang exhaust fan. Ayan, no? Nilagyan na nila ng exhaust fan tsaka heatsink. So, siguro para kontra din sa init. At saka, para iwas moist na din. So, ayun. Ito yung LED light niya. Ayan. So, ang specs pala nito is 6,000K. So, yun yung color temperature niya, no? 6,000 Kelvin. Tapos, ang ano niya is 50 watts lang to. 50 watts lang. So, bali 100 watts lang compared dun sa gamit namin na 55 watts. So, mas mababa siya ng 10 watts kapag ginamit. So, kabit natin siya, guys, para matesting natin kung magiging okay ba yung buga niya. Testing natin kung okay siya. Kasi nung chinek ko yung mga, syempre, importante rin na mag-check tayo ng mga feedbacks, no? And check natin yung mga 1-star feedback. Importante 'yon, guys, kasi para ma-check natin kung okay ba yung product. And mura ko lang kasi 'to nabili. 299 pesos lang 'tong dalawa, no. Dalawa na siya. So kasama yung shipping 300 plus. So 'yon. Sana magtagal and sana okay yung buga niya, guys. Ikabit natin siya ngayon, sakto madilim na. Check natin, guys, kung magiging okay yung buga niya, no? So, mabilis na lang may kabit to. Ayan, guys. So, ngayon magpapalit na tayo, no? Ito, naka-high beam tayo. Kita nyo naman, hindi na pantay. Ito, maliwanag. Tapos dito, mahina. So, naka-high beam na yan. Kasi yung bulb dito is busted na. So, yun, magpapalit na tayo, guys. Turo ko sa inyo kung paano. Yan, guys. So ngayon, papalitan na natin tong existing natin na bulb. Malapag muna natin ito dito. So kuya, tutok mo dito. Ito siya, guys. So ito muna yung una yung tatanggalin, no? Yun, yung pinakasakit na yun. So hihilahin nyo lang yan ang dahan-dahan. Huwag nyong pepersahin, ha, kasi baka matanggal yung mga wire. So hila lang ng konti. Dahan-dahan lang. Yan, guys. So, pag natanggal nyo na siya, ang sunod nyo naman is yung dust cover niya. So, dahan-dahanin nyo lang ding tanggalin to, no? Para hindi siya mapunit. Ayan, pasensya na, guys, ha. Medyo madami lang. Ayun, so ito na yung mismong bulb natin, no?
So ang gagawin natin dyan is pipihitin nyo lang tong lock nya, balid magkabila yan. Yan. So pipihitin nyo lang yan. Pag napihit nyo na yan, tutulak nyo siya papasok. Tapos yan, tapos ilahin nyo palabas. So yun. Yan o. Pagka natanggal nyo yan, tanggal na rin yung bulb. Ayun. So ito na yung mismong bulb nya. Yan. So ito yung H4 halogen bulb nya. Ngayon, kakabit na natin yung ating LED light. So ito siya. Yan guys. Ito guys. Ayan yung ano niya, no? Exhaust fan. So ikabit muna natin siya guys. Huwag muna natin ipasok na. Testing lang muna natin siya dito kung gagana ba siya. So ngayon ay ikabit na natin siya dun sa socket, no? Ayan. So titestingin na natin kung gagana siya. Yan. Kuya Gab, buksan mo na. Tapos ito yung heatsink na sa likod. Yan, gumagana naman siya guys. So ngayon, kakabit na natin siya. Testing natin kapag nandun na siya sa loob ng mismong headlight. Dun sa salamin. Ang unahin muna natin ikabit guys, ito. Yung mismong socket niya. Ayan guys. So ilalagay muna natin sila, siya dito. Ayan yung unang-una nating ilalapat, no? Ayan, pakita mo kuya. Ayan. Pag nailapat na siya, balik natin yung clip niya. Ayan. So pag nakabalik na yung clip niya, papasok na natin sunod yung itong dust cover natin. So importante mailabas natin yung pinaka yung lalagyan nung bulb. Yan. So balik na natin siya dahan-dahan. Tapos ayun, ilabas natin yung pakita mo Gab. Labas natin yung ng konti yung pinaka lalagyanan nung LED, no? Yan. Importante nakalabas yan kasi yan, kung nakita nyo yun, kung nakita nyo yung uka na yun, dun ipapasok yung pinakalak nung LED para hindi siya kumalog. Yan. So, pasok na natin yung LED guys. Yan. Pagka naipasok nyo na siya, ayan, pag lumapat na yung pinakangipin niya doon, i-twist nyo lang siya para mag-lock siya. Yan. So, ayan. Tapos, kakabit na natin tong pinaka-connector niya. Yung male tsaka female connector. Para magka-power siya. Yan. So, nakakabit na guys. Yung sa kabila naman, kabit na rin natin. Yan guys, so ito na yung kabila, no? Ganun lang ulit, hihilahin lang natin siya ng dahan-dahan. Hilahin nyo lang siya. Tapos, tatanggalin natin yung rubber cover niya, dahan-dahan. Yun. So, tanggal ng clip, tulak. Yan. So, tanggal na siya. Tapin muna natin siya dito. O, ito na yung isa natin, guys. Tanggalin muna natin to.
So ito lagi yung una nyo ikakabit. Yan. Tapos balik natin ulit yung clip. Pihit lang. Yan. Tapos yung dust cover. Ito pala ito sa kabila, baliktad, sorry. So yan, dapat muna natin siya. So yun, tingnan nyo guys, nakalabas na yung mismong lapatan niya, no? Yan, nakalabas na siya. So, kabit na natin ngayon yung mismong LED bulb. Ayan, tinesting agad namin siya ni Gab. Pareho namang gumagana yung high and low beam niya. And sakto lang para sa akin yung 15,000 lumens. Maliwanag siya pero hindi nakakasilaw dun sa mga nakakasalubong natin. Importante rin kasi guys na isipin natin yung mga nakakasalubong natin na huwag silang masilaw para din for safety purposes na rin. Eto siya guys, ayan, testing na natin ngayon, no? Sakto, madilim na madilim dito sa lugar namin. Ayan, testing natin yung ilaw. Ayan. So, ayan yung low beam niya. Tapos, ito naman yung high beam. Yun. So, konti lang yung diferensya, pero yun, nakagandaan sa kanya, maliwanag naman, no? Ayan. Nasubukan na rin namin siya kanina habang nasa daan. Medyo malakas yung ulan kanina pero wala namang naging problema dun sa liwanag niya. And okay naman yung naging performance niya. Hindi rin siya nakakasilaw dun sa mga nakakasalubong natin na motorista. So overall, performance and price, thumbs up ako dito. Sana lang talaga magtagal yung item para masulit din yung ibinayad natin sa kanya. So yun guys, nakapagpalit na tayo ng headlight natin, ano? So from halogen, napalitan na natin siya ng LED. Ito yung mga pinagpalitan natin guys. Yung isa nito busted, yung isa naman working pa, so tatabi ko na lang pang reserva. Sana nakatulong sa inyo guys yung video na to, no? Para dun sa mga kailangan ng magpalit ng mga headlights nila, or dun sa mga gusto ng mag-convert from halogen to LED. Check nyo lang, importante lang, check nyo lang yung type ng headlight na ginagamit ninyo. Sa case ko is yung H4. So bago kayo mag-order, check nyo muna para hindi masayang yung pera nyo. Importante rin na i-check nyo yung mga customer feedback bago kayo mag-order, kung online man kayo order, no? I-check nyo yung mga customer feedback, tsaka yung mga 1-star, importante yon. Yun lang guys, sana nakatulong sa inyo itong video na to. And maraming salamat nga pala sa panonood. Hanggang next vlog na lang. See you next vlog guys. Salamat!